Sabi pa yun, ano? Dito ka dinara mo ba? Puto, oo. 170 nini ang kabanga ni. 170 ang kabanga. 140 ang kilo. Ano na ang gaw? Chapter chapter 5 ang research digital. Okay na magano. Ano research? Nagibo ko na chapter 1. Oo. Tapos, kasi naman lang sa chapter URL, iguan ako doon nagibo duman at madagdag na lang ako. Sa chapter 3, puro, ano, lalo lang sa chapter 3, kasi lang duman methodology para dito na ako chapter 4. Sa chapter 4, yan yung sa investigation. May bayad nga ni. Pagkala ko, third year.